Oo. Nag-aali ka ba ron? Sinungat niya kami ngayon. Yata, ano magaling ako? Ano eh. Ang magiging kape ba? Kape mo ba yan? Ay, oo. Ano man, kaya bayad? 6,000. Si Teresa? Pila? 6,000. 6,000? 10,000 pero oo. Siguro request ni Teresa to na. Ha? Request ni Teresa tong makuha ka dead of sale. Ni, no? Sino si Teresa? Teresa, misa? Si Teresa? Kasi di ba nagagawa sila? Sa magtuda? Oo. Si Teresa. Tapos, si Teresa naman Si Teresa nga lang? Nag-ibig siguro dito sila, nag-down na siya 10K. Pero, nag-animata siya 10K, pero kinanay dead of sale para makapag ka dead of sale, may bayad 2,000. Di mo na 6,000 din. 4,000 yung bayad natin. Hindi mo na pala dito. Ay, ginamigay mo lang. Di ko pero kung lang. Ang bukod mo yung Manatang mag-utod eh. Pero si Teresa itong nakasulat ka din. mag-upo. Bakit ba rin supatin mo? Hanggang Sabi mo doon pag ano na. bugnaw ka nga. Pila bayad na yan? 200 ba na sabi pa nga yun eh. Ano? Kaya man na ninong na sila na hindi tayo okay kamaan ko ni ano. Muna kanang alsa ka ano. 200 lang man na ngayon. Hanggang matuling bagay sa uno. Mayad yun. 200 lang lang. Kisang sa shop ay lagi ano. Kung sa mag-inom pa. Hanggang